For today's video guys, so ato ang saksihan karon ang pagluto naman sa barbecue nga mong giandang so gani food trip na mo, trip lang pagkaon so nagsugba mi nag-barbecue na ganing karne tinaid ko so naman sugba na pila ng isda shot na tapos budol pa ito na kaon na din miyan na din so atang tanaw na pag-prepare mag-prepare naman na kay kuan ginawa mo yung tinay ang tinay ganito niya tukog kay kuan gina permain lang sa sulod niya baliw na siya kay pag gakos man ay kulala pagbalian na yan din ang karon na luan na hugasan na niya pag hugas na niya kanina tapos kunin na si Chundri gi kunin na hugas man gina pag manya balian na niya kunin na siya din niya di ayaw gina siya kunin limpyo pag man pag hugas ito hugas na siya tro nya pag hugas na tro ayaw gina siya kunin gitu ayaw gina siya hugas ito pati na ako kontento pag hugas pabukalan gina sakit para patay gitu mga kulit mga bakterya dyan sa kuan mga ilalong ba sa kuan dito na yan so dekado na sa ganun mga hugaw gitu so dapat yung kina siya ang tarungan gidaw kuan yung tira na sa kuan bukalan na kuan bakad na po mga kulira so mo to karne na po daw prepare gihiwa-hiwa na po siya sakto lang pagkahiwa tapos si kuan na yun gihiwa-hiwa na siya na gihiwa-hiwa na hiwa-hiwa so mato giwa-iwa na siya giwa-iwa apil na atay sa kuan manok so hiwa-iwa gid na siya tapos pag magiwa-iwa gihugasan pa rin ang karne kay para limpyo din sa marinate so kay marinate man sa limpyo na hugasan mo ayo nya hugasan gid sa man hugasan ya kung hugasan na ipan na siya gipa kuan na siya kuan tubig niya po na tayo siya magic sarap ano magic sarap din paminta rin na powder ano paminta putan na siya upuan garlic powder so ano gimikos-mikos na pag mikos na then prepare na yung marinade toyo butan toyo nya na kalamansi pada kapo sa puding kulira so butan na pada na sa ketchup nga UFC ditong sumbagay ng UFC butan na asukar nga kuan din kanang butan na asukar nya mikos-mikos din siya so pag mikos-mikos din butan na siya katong kalamansi din nga juice niya mikos-mikos na oyster sauce din butang oyster sauce Sprite rin giputang sunod niya katulad niya atay niya giputang niya atay putang niya kuan powder so buto putang niya pala kining garlic powder pa yun so buto kuyo kaya pala ng kuan ang atay sa manok so wala dito siya kuyo kaya ibutang din katong kuan ni timpla nga toyo marinade nga gipilan niya para kuan na siya marinate na siya apay na laman marinate na siya din niya pagkamana na so ibutar na din siya dito sa kuan karne nga baboy para marinate rin siya sakto niya marinate siya mikos-mikos pa rin siya pagpuro siya marinate gid niya dungagan niya ginagmay tapos marinate niya ano din ang tiraid din sa manok dayon gikuan nga apil pala marinate pa niya giapil pala gibutar mo sa paminta butan mo garlic powder tangan rin na siya kining kuan kining ito kanang basic sarap niya gi-prepare din ang tuhog para pagman o marinate tuhog na din sa kaning baboy o mga barbecue nun apilang tirai guys so mga barbecue ra pag tuhog din siya dagang gina na tuhog dia dagang kinagnakuan dia prepare dia niya apilang kuan tirai sa manok niya kuan din pag mana apil din kuan din ganang tinanan niya karning baboy din ito karning baboy niya kuan din ang karning baboy kuan siya ito nga gipang-marinate i-prepare ito pa barbecue so pag barbecue niya may tuhog so dapat butang niya masag tuhog yun apil na ang kuan matay tuhog yung matay so sakto kaya pagkatuhog niya si Dan Rolls din sa gawas guys siya din ang kuan haling na yali kay kuan i-prepare itong uling init sa ganang kuan sugba sa ng uling kay pag bago ka magsugba mag-barbecue dapat sugbahon ta nimo ang sugbahanan niya gi tayo pa niya ang bugok
kay nakabugak ng roldan guys kay naipaypay yung taypan so mo to ay pag may nagtayo pa yan yung ipaypayan so ano nagto sila nga i-challenge mo sila sa spelling ng challenge ang spelling Spell assuming. Ang apple SS O yung kuan ay O nga kan ba? MA. Assume. Sakto man. Kapalo mo lagi ka. Assume. bisag ba nagbayo din ang kuan dia ang uling sugba na siya uling niya kuan din niya nagkainit pa ba kana nagbayo ng uling niya so nagbago na mabayang uling bago na mayo niya na dito ang barbecue na nagandang barbecue na dia yung barbecue na kuan dia pabaga biglang may iandang nagmayo ng subahan gid kay para pag sugba na init na kay ng kuan sa bahanan sa mga kung kuan gid pabaga gid mayang uling gid niya pag pabaga na butang na mga barbecue na niya pag butang na barbecue na payron na siya oil so ngayon pag butang na oil iyan na nag-gikon sunod din na butang na oil tanan niya pag butang na siya kuan plaster ng kay paypan dan siginit na kayo ng uling ng plira ginukuan ano to pagka kuan tagtao ng gabi ano may diri ang kabalong buhato ng basa kay barbecue barbecue paypayan nga kun yung bisig init kay so mo to nang uban nga pagod paypayan nga roldan so ate nga buhatan na kay bugok siya so mo to siya nga kuan na nang barbecue yung padayon gyapon ni so sunod din kinaay kilas man kinaay kay mula may luto mga kuan kinaay dali ang luto kinaay so sunod din taparan na isda rin gid ako mga isda sa pero parola gusugba ng isda o iklaro gid ikon dako ang isda ni gapil sugba no rito na ana hilaw na style gid ako ng isda niya sunod din mga tinay din yung tinay yung pinaka nilirutoon sa isda na pagod na lang sa isda mo luto ko to ready na para bulupay anda ng kuan sudan dia ready na yung sudan niya ko na yung yung sauce din dia adan so mga ilagihan anda na yung mga kanon na yun mga koregraw simple na malis na niya andam ni daan kay para budol pa ito na so yun na sila uban kay para kaya di man may kaigot sa budol pa so man ako nang iwan sila yun ganahan kayo sila sa kuan i-ready din ng kuan din gining kuan mga barbecue para budol pa ito ng kaon na din may sauce dahil grabe kahalang kayo patunga ng isda na patunga ng isda na kabalo sa isda daron so mga sunod ko ampor sa roldan na yan klaro ang ampor ng roldan sa pagkaon nga gihain diri amen. Okay, amen. Sobra na puto ka dali kay danoy. Botong na gani. Parungon. Mga gaon ay banat na gaon so parang dira taon na ato ang video guys salamat kayo sa inyo subscribe na lang mo kay kung ka-subscribe duha pa mo subscribe sa mo so mayroon na ikatulo na subscribe na mo so subscribe na mo salamat kayo sa pagtanaw sa video.